Mga kabayan, magandang hapon po. Muli ako si Doc Wakwak. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang sakit na ubo. Ang ubo ay isang sakit na konektado sa baga o daluyan ng paghinga. Gumagaling ito mag-isa within 1 to 2 weeks. Maraming gamot na over-the-counter ang nabibili sa butika, drugstore, or pharmacy. Upang mabawasan ang simptomas o sakit na inyong nararamdaman, dahil maaari itong virus or bacteria, huwag mahiyang mag-ask sa inyong pharmacist para sa inyong first aid. Meron pong nabibili na syrup, powder form, lozenges na gawa sa honey, or ang iba may kasama ng antiseptic or anesthesia para sa lalamunan. At syempre, pag-usapan din natin ang home remedies. Ang ubo ay may dalawang klase, dry at wet cough. Unahan po natin pag-usapan ang dry cough na non-productive. Walang plema, ang inaatake ay ang lalamunan. Makati, masakit, at nakakairita ng pakiramdam. More on irritation. Hindi ka po makapag-concentrate sa pag-aaral or sa trabaho na may kasama pa na sakit ng ulo. Opo, ang ubo ay maaaring nagmula sa sipon. Tumutulo ang sipon sa lalamunan na nagiging sanhi ng irritation. Pwede sa allergy, pollen, dust, o balahibo ng hayop, halimbawa, aso at pusa. Pwede ring hika. Sobrang na-irritate ka sa matapang na amoy. Halimbawa, pabango, halaman, bulaklak, o usok ng sigarilyo. At pwede rin pong acidity ang dahilan ng inyong ubo. Umakit ang acid sa esophagus kaya nagdagdag ng unan pag natutulog. Halimbawa po ng over-the-counter. Anti-tussive. Syrup na natulong magpatigil ng ubo. Dextromethorphan. Like Vicks, 1 kutsara, 3 beses isang araw. At pwede rin ninyong sabayan ng lozenges, like Strepsil, na may kasama ng antiseptic or anesthesia. Oxymycin, like Doplexil, tulog agad kayo. 1 kutsara, 3 beses isang araw. Pwede ninyo sabayan ng lozenges or suppository para magamot ang sakit ninyo sa lalamunan. Mayroon po niyang mga nabanggit ko na pambata pero iba ang dosage. Maging maingat. Maaari kayong bigyan ng spray or pipit sa ilong chlorosodium. Nililinis niya ang mga natuyong kulangot at mga bumabagsak na sipon sa lalamunan na nagiging dahilan ng ubo. At pwede rin bigyan kayo ng beta blocker like omeprazole or pantoprazole upang maagapan ang pag-akayat ng acidity sa esophagus. Or syrup sa ubo kasabay ng antihistamine like cetirizine or loratadine. Ang ating pong home remedies, maaaring 1 baso ng tubig at piraso ng luya, inumin 3 beses isang araw. Ang luya ay nagtataglay ng antibacterial and anti-inflammation properties at nag-booster ito ng immune system. Maaari na 1 basong tubig at 1 kutsara na honey o samahan ng kalamansi o lemon. Maaari din magmumog ng asin at tubig upang mabawasan ang sakit sa lalamunan. Huwag kalimutang mag-steam pero mag-ingat, huwag mapaso. 3 patak ng tea tree, eucalyptus or 1 capsule ng Pure sa 1 bowl na mainit na tubig, magtalokbong po kayo. Kung ang ubo ninyo ay walang pagbabago sa tulong ng gamot na aking nabanggit, magpakonsulta agad sa inyong doktor, lalo na kung may pananikip sa hirap sa paghinga. Ang ikalawang klase ng ubo ay ang wet cough or productive. Ubo na may kasamang plema or halak. Nagpo-produce ng mas maraming mucus as normal na bumabara sa lalamunan o daluyan ng hininga. Maaari may kasamang lagnat o sakit ng ulo. Maaari kayong bigyan ng inyong pharmacist ng mucolytic na nagpapalambot ng malagkit at makapal na plema na humaharang sa daluyan ng hangin or expectorant, inilalabas niya ang plema or halak. Halimbawa, carbocisteine, Clarex, or Bronchocud. Ang Broxol, mayroon itong tablet or syrup form.
guaifenesin, Vicks, or Tuslarnex. Ang Exomoc or Flumixil or acetylcysteine ay nagtutunaw ng plema, kaya ina-advise i-take ng umaga, tanghali or 6 p.m. upang hindi mahirapan sa pagtulog. Maaari ninyong sabayan ang ubo ng paracetamol or ibuprofen as your pharmacist advice. Huwag kalimutan ang napakahalaga ay uminom ng tubig. Maraming tubig lalo na at inuubo ka. Kumain ng gulay at prutas upang ang katawan ay hindi mabilis dapuan ng sakit. Ang pagbabago ng temperatura ay isang dahilan ng ating pagkakasakit. Pwede naman na bumili kayo ng vitamin C supplement or multivitamins kung sa tingin ninyo ay kailangan. Kung ang ubo ay bacterial na nangangailangan ito ng antibiotic at doktor lang ang pwedeng magreseta at pwedeng sabayan ng bronchodilator upang mapaluwag ang daloy ng paghinga. Kung napapansin ninyo ang pagbagsak ng inyong kilo, hirap ng paghinga, or pananikip ng dibdib, consult your doctor. Muli po, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, please like, comment. Kung may tanong kayo, subscribe and click the bell para lagi kayong update sa mga bagong video. Shoutout nga pala kay Ship Colette Valenzuela Vidalio. Thank you po.